Oke. Tuh, kosong. Tuh. Tuh. Yo, what's up mga kagahe? So ngayon, magkanibago na ng vlog. So, ngayon guys, mamuha kami ng puso. Gagawin namin salad. Ang ulam namin ng tanghali. So, umpisahan na namin manguha. So, let's go guys. Mushrooms. So, ngayon guys, ito yung puso guys. Kukunin namin to. Gawin namin yung ulam ko kaya. Tanghali. Okay. 1, 2, 3. Sawa. Ma'am, so, ma'am. Hawala ma'am. Oh, yan na. Nakuha na yung isa. May isa pa doon. Dito yung kamuting bulanghoy, guys, oh. Yan. Tayo. Bang, magkuha ko nulit, eh. Ito ni kuha kong katuyapil dumang sa saging. Guys, ito yung balanghoy. Kamuting kahoy. Hindi ako idong. Sa English na napot. Kuhan, kasaba. Daghan na ni ulo diri ba? Talagi na. You know? You know that? Tan. Yan, Jacob. Parang durian. Oke. Day. Parang kamuti, guys. Guys. Sabay itong pagsaing sa Kitri. Yan na guys, malalaking Pwede rin. Boleh. Payay. Nah. Titintin. Hello guys, mga kagahe. Muha kami ng puso. Ngayon nakakita kami ng kamuting kahoy. Kinukuha namin. Oh, yan guys. Oh, ito yung pangalawang salaging puso. Oke. Gusto mo? Puloso. Ang mukha ko saging unggoy. Guys, umpisahan natin magbalat ng puso para mag-umpisahan natin malapuan pero Kain tayo ng kakauntag sa'yo. saging saba. Ngawat Ito yung paring titing. Paano magbukas ng puso. Ganyan lang yan guys. Let's go guys. Guys, ayan na guys. Ito paglinis ng ating katawan ng puso guys. Para kukuha kayo ng daw ng plakana. Palihaw ko. Ito yung banana guys. Ito yung banana. Yun na guys. Ito na guys oh. Guys, lapit ng mata. Kapag pumuti na to guys, yan na yung kalapaan. Lapit na guys. Lapit na guys. Sobrang liit ng guys. Lamang guys. Lapit na guys. Ito yung saging guys oh. Yung maliit pa guys oh. So, banana in the water. Ito yung anak. Dami ni ma. Okay guys. O sa imo ikasulti sa butbut. Butbut? Okay, that's all right. Kibkibon. Kasaway mo kibkib. Wala. So mga kagahe, iwain na natin yung puso, ang pakuluan. Ini guys, padong hilak nih guys. Padong hilak. So guys, ito na, luto na yung yung pinakuluan natin ng puso ng saging. Ito at himay-himayin na naman natin to ngayon. Ganyan oh. Tanggalan ng parang tinik. Ito yung tinik oh, ito oh. Tingnan nyo. Ito yung tinik. Ito. Ganito yung kunin nyo. Kunin.
So ngayon, lagyan natin ng asin at pigain. Ito, oh. Nerds. So guys, malinis yung kamay ko ha. Sid. Ito, oh. Ganito pag ano, lagyan muna ng asin tapos pigain para mawala yung pakla. Muni siya guys. Salad nga, puso ng saging. Muni among paniud turon. So guys, mag-ano ako ng nyug. Maggata. Ito. Tapos yung sa lubi, suka lang inyong sabaw. Dili tubig. Saka ito. Ito guys, ilagay na namin yung ano, gata. Ito. Nangamoy ang suka. Guys, ang sarap na tingnan guys, oh. Guys, ito yung puso guys, luto na. At saka itong locust. Kanin na mais. Oh, so. Oh. So. So, ayan guys, yan na. Yung mais, yan ang puso. Ito ang locust, mais, Pusit. bugas. Oh, rice ay. Pusit na eh. Pusit. Biko. The next day. So, ngayon guys, magtatanim kami na kamuting kahoy. Let's go! Umpisa na! Tatanim kami ng kamuting kahoy or kalibre. Guys, putol-putulin namin yung kamuting kahoy ito. Yung ano, yung punuan sa nga na ni, palak. Tason. Maganda to guys kasi yellow. Magkukukay kami ng libingin ng kamuting kalibre. Dapat ni guys, hindi ito masyadong malalim. Kung malalim ilagay nyo, nako, tagal tumubo. Sa gitna. Yan yung kamuting kahay. Ito, itatanim na namin to. Ganito tanim mo. Ito. Ganyan. Suroy! Duham. Good. Suroy! Mao ni guys! O, dayo, Chin. Agi lang itanom, kamote na kalibre. Sama ni? Kahoy. Hamay. Pinuulan ni kamote, kalibre. Pag doon ni kapayas ay. Oo. Guys, tagdalawa yung itanim namin guys para marami yung ano yung laman. Yot! Bubito mo. Smile! Yot! Smile! Tang-tang. So ngayon guys, tingin kayo sa akin paano ako umakyat. Mataas. Sa umakyat, Mataas to guys, oh. mataas yan guys. Ano? Coconut is the tree. Coconut is the tree. Oh, saan nalukay? Mo ni guys. Ka magkalisod. Okay. Then slow down and up. To. To. Sposo. To. To. Klaro ka. Huwag katawa po. Against the light, di kayo maklaro. Ay, dara day, di day. Grabe mga moves ni paring titing guys. Oh. Ayaw goy, nayong goy. Nayong goy guys. Kita pilig, butong yun. May glubi. Glubi gitu. Nango. Lulu. Ay guys, techniques pag cut ba? Sa pag na, huwag dili ka abot hak-hak.
Tapos na mga kagahi. Tapos na yung mga gawain. Ilang puno ba natanim natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 naman lagi. 21 lagi. 21. Oh. Kana. Na, kanding ko. Ang aking kanding. Or kambing. Andun pa yung isa. Tingnan, tagsa kalabo ko. Nasuot sa ilong. Nasuot sa ilong. Inom muna tayo ng buko Sige, juice. mga torta, bunta na daan yung mga lubi. Yo, what's up mga kagahi? Kaya gugay ka, hindi tanan mga hunta ta. Sige, okay kayo. Hello guys, mga kagahi. Continue namin yung vlog namin kanina na nagtanim kami ng kamuting kahoy. Kasi birthday ng anak ko. Ito oh. Si Santino. Oh. Ito yung ano namin oh. Ano lang kami. Kami lang guys, mga kagahi.